Mayong gabi Matalom. Welcome to my channel. Manitong buhaton. Overtime tayo. Nandito ko guys. Primero magbuhok para sa folder ng pal. So dito ang pal. Nanawag yung ikon. Yung buwan dito. Di na mo ito dudungan guys. Di na siya mabuho ka. Mabuho sa chair. Ngayon pa pin. Puncher. Sunod na itong buhaton, kanang hindi magkuha ng folder, magkuha ka sa folder. Okay. Muning gunting. Matikas yung kaya ito mas. Pansi siya ba? Para mas siya kabutcher, maraming gamitan ako at i-purpose na. Ighuman mo kuan, ighuman o pikas, may gunting, yung dayong muslutan. Okay, bos ko sana bos. Sunod kay tungod sa COVID, mag-recycle na naman tag kanang pipag pa sila na gamiton kaya makalay sa itong expenses ba. Makatabang ka sa itong phone. Nasa yun. Pag ginamit na ni siya ron, ika mo gamit sa bago aron makalay sa tawa. Makatabang ka sa itong lungsod na. Di na mo expense kung sa pato'y magamit nga ma-recycle tapos yung gamiton din na ito ilabog kay sayang. Mapuslan pa man isang kuwan kahit sa paros ang pantalon ba nga agisi na pero madaba gani yung sang suot pinatipid na kaya di man pwede ito mag-kasi kay nag-trace mga itong Pilipinas. Ang Matalom kay part mas Pilipinas, ito pong kabangan. Okay. Ang katong gibuuan, itong ikuanan sa production. Sunod. Ang isuot nila eh. So, ngayon, ang kuhan. Ano din ang folder. Hindi ka humani mo kay kani ready for kay daw man kape kani nga kape para ni sa auditor nya dapat imo ning butangan og tag kay aga mong tigsuwat diri surgery
maglibog man siya nga unsa ni nga kuan imo jung tangan level oras sa gugma ba ka abati na way level mas nindot may level about sa love life mo kon April pin kani manay kunting na to upangan sa level ang gunting nun ayun gunting na sa okay mana ni butangan sa level ano ninig ko nilig abang himo na nga di ba mo ni moon kaya pag-upo man mo silang butangan ko lang mag-guide ni Sir Jerry sa iswa tingnan ang report kay usara man zero na mau ni para happy sa dito. Okay. Ready for paano ni? Ready for it. Magbutang levels surgery. Ang kanina po ang buhuan para ni sa kwan. Para sa tuwa ni sa accounting office or kay di man ni pwede na to kuan nun o kuan kay nayog may mga problema alita mo dagan nga dapat inujong kuan kay unsay na asa ito mo boy na asibo ang munisipyo makaki hindi na siya pwedeng na-address sa pikas na waper ug unsay na as pikas na akos pikas mo dyan yung siyang i-balance aron daw o itoan kung doon ay mga problema kuan dapat na ano kay marabag hawirang alas na kay makita umugunting ko dara para ni kuan
Sunod ko ay tumuslo ka.